Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamu sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, marhay na pagkaaga, Bicolaya, maray naga, probinsya ni Nalbay, Kung sisay maray naga, Bulkang Mayon. Magandang umaga po, Sir Papadong. Kay Sir Max Biron, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday na po. Petsa 21 kang bulan na Enero taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-reresto yan man lamang kan mga pangyayari, mga nangyari,
mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy po yan kan sa mga pigpaparap mampo di programa. Nga ko ito Pina birthday pa niya kamu magduman. Nung kamu tabi magduman, pagbako man po kamu imbitado. Makasupog. Yo. Lilibak-libakon man sa nakamu kaya. Pero patabing tugon ko, iringatan tapo an sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang mahingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Oy duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay natabi kamo. Magsatag lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Kabos po kita sa rabay kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Dipisil ngayon yan maghulbot. Malipot-lipot. Inipuan sa indong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyan pong aldaw kita nin Wednesday, Miyerkules. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro Neil Adon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinag-ibos sa mga oras pangi. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Ala sige. Oy Sir Max Biron, good morning. Ingat lagi. God bless. Sige man, ingat man tabi kamo dyan. Miyerkules na tulos adi, petsa 21. Halos sobra sa ron simana na sana, tapos na naman so Enero. Unan mo kay ni tabi Sir Max, Disimri na naman. Kas-kasunon tabi ang aldaw, kas-kasunon ang panahon. Gari man kita tigpa-pass forward dari.
Kaya no ngayon maray nagibuhon, dapat kaya magpakaugma ka na. Malapit na. Maray lamang ngayon pag edad mo 50, pabalik naman ang bilang. Pag nag-edad na talaga tabi papadong, pag nag-50 ka na, may mga dakul ka nang nagkakamaratian. Pag nag-edad na tabi, yung kopi chabiniya, pag nagkakaedad na baga, kung ano-ano ang mga nagkakamarati. Apwira kang dating namamati na daing pirak. Yan, so mga namamati pang kulog sa lawa. Pag-arog na kanya ang edad, yun na yan. Kaya importante databi magpakaugma ka na, magpaka-enjoy ka na. Yung masa na ngayon papadumanan ta. Ang magtalikod sa ibabaw kang kinabahan. Yo! O anan mga reparo tango niya na Miyerkules. Oy, congratulations po sa banwaan kang Tiwi Albay. So, munisipyo kang Tiwi Albay, iyo po ang champion sa ginibong 2026 Cluster District 1 Secondary Level. Naman po sa athletic meet na ginibo po dyan sa Banwaan kang Malinaw. Champion tabi mga tugang sumunisipyo kang Tiwi Secondary Level. Ta next week baga tabi sa yung pasiring na sinda duman sa ginubatan, palarong kaya provincial meet na. Yo, palarong panlalawigan na. Good morning tabi, Ma'am Lynn Sidro Karinan. Teripon na kamong kuryente ta sa aga, lawos na. Dapat baga kang ano yung pitsa. So may bagyo kang Sabado. Tama ba? Pitsa 17 ito. Si scheduled power interruption kang NGCP. Sa aga na po yan. January 22, 2026 alas 6. Imedyanin aga. Sundo alas 6 imedyanin banggi. At mga apektado tabing area, iyo po ang nakakonektar dyan sa mga substation kang Tabaco and Malinaw. Ibig sabihin po dyan sa Tiwi hanggang duman sa parte kang First District, da ka mo kuryente sa aga. Sarabay-sabay naman kita sa aga. 12 oras. Atod sa tuya kang NGCP. So warrant to arrest ni Atong Ang. Igo pa lang dyan na farm Igo pa lang si Atong Ang na farm dyan sa Libon. Pigserbi naman sa sarong farm dyan sa Libon. So warrant to arrest ni Atong Ang. Kaya lang dahil man nagkaarabutan kan mga pulis dyan si Atong Ang. Pigserb ka sudma. So warrant to arrest. Berang milyon ito so reward kay Atong Ang. Baka yaon dyan sa Ugub. Yung kamailing mo dyan sa Ugub, may pero ito 10 milyon. Pag nahiling tabi nindo si Sir Atong Ang, turo nindo sa mga otoridad ta may premyo ka mo. Pare kani maglakaw-lakaw kita dyan, taba ka mailing tama ng gad, may perang milyon kolos kita. 11 million ba yan? No. 11 million. Pare pa yung arog na sa nakining ibunta, napunta si Atong Ang. Instant milyonaryo kita. Kung mahiling ta si Atong Ang 11 milyon. Baka yaon dyan sa Ugub. Takan sa Ronaldo, kainuman ni Butla. Kainuman ni Butla si Atong Ang. Pinainom sana si Butla naman kisaron Red Horse. Dahil na inusip sa mga pulis. Pinainom sa ng Saron Red Horse. Pinainom kisaron Red Horse. Dahil na inusip sa pulis.
Galing mo na yung taong ini. So, taking tabi kan mga nakapasar naman sa licensure, teacher's licensure examination, sulit sa mga licensed teacher. Digdi po sa Bicol, dati po nakaschedule bagay ni kang petsa 18, Domingo, o kundi may bagyong si Ada, na-postpone. So, gigibuhan na databi ni sa February 10. So, taking kan sa tuyang mga bagong pasadong mga teacher. Di po sa Bicol. Ayan na sa tuyang mga reparong niya na Miyerkules. Ano tabi kong ikarir tama ng gana di, hanapon ta siya ito nga. Patay na muna ako mga programa siguro next week. Baka kaya ako sa Bicol. Ito baga pig-serve naman sa Sarong Farm sa Libon Albay. Suwaran to baris ni Atong Ang. Baka kay Riba si Seto, so artista. Si Seto so artista tabi yung. Kay Riba so artista. Kapakudak lamang kita. Sige tabi mga tugang alas 7:13 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Tagari may nagpupusing-pusing na naman na route nin panahon. Apoy kaning si Ada na sige pa ang pasali dyan sa Philippine Sea. Yung pa si Ada sa Philippine Sea. Diyan nagbubukag-bukag sa dagat. Si Ada. Hindi kita bihata kwanta mo ng linya kang pag-asa mga tugang aramon ta. Kamustan magiging kamugtakan kang panahon. Sige mga tugang, nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga Pilipinas, narito ang update kay Tropical Cyclone Ada at sa magiging panahon po natin sa lagay ng panahon ngayong araw. Si Bagyong Ada ay huling nakita sa layong 1,205 kilometers silangan huyan ng Northern Luzon at ngayon ay taglay pa rin ang lakas ng hangin na 55 kilometers per hour near the center at gustiness na 70 kilometers per hour. So nananatiling nasa tropical depression category po ito. Pero sa ngayon, ang magandang balita naman ay wala naman na po itong any effect o anumang direktang epekto sa ating landmass o sa ating kalupaan. So hindi na po ito nagdudulot ng mga pagulan o pagbugso ng hangin na direktang epekto po nitong si Tropical Depression Ada. Samantala, sa labas naman ng ating area of responsibility ay meron tayong minomonitor na isang circulation o low pressure area at huling nakita yan sa layong 2,355 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. So, may kalayuan pa naman po ito at nasa labas po ito ng PAR. Sa ngayon, mabagal ang kanyang pagkilos dahil nagko-consolidate pa po ito, trying to have a good circulation or mas magandang sirkulasyon. At sa nakikita po natin sa projection po nito, sa kasalukuyan hindi natin inaalis ang tsansa na magkaroon po ito ng brief entrance o panandali ang pumasok sa ating area of responsibility. Pero sa mga output o recent output po ng models natin, mas pinapakita po na mas mataas ang tsansa na hindi po ito pumasok ng PAR at manatiling nasa labas ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy pong mag-antabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance. Samantala yung northeast monsoon o amihan, yun po yung nagdudulot ngayon ng mga pagulan sa ilang bahagi ng Luzon at maging sa ilang bahagi ng Luzon at bukod sa mga pagulan na yan is of course yung malamig na panahon, especially po sa madaling araw, even sa night time ay asahan natin ng malamig na simoy ng hangin dahil may kalakasan po yung ating amihan sa ngayon. So sa track na ipinalabas nga po ng Pag-asa, makikita po natin southeastward na ang kanyang movement o kumbaga bumubulusok na itong bagyo yung kanyang track, pababa po yan at weakening yung kanyang trend. Ibig sabihin sa mga susunod na oras ay inaasahan natin unti-unti na po itong hihina pa. So posible na mamayang hapon o kaya naman ay mamayang gabi ay maging low pressure area na lamang po ito. So patuloy na magantabay at mag-monitor sa magiging update po ng Pag-asa dito kay Tropical Cyclone Ada. Pero sa ngayon, ayun nga po, as I mentioned, hindi na po ito nakakaapekto sa anumang bahagi po ng ating kalupaan.
Samantala, dahil naman sa amihan o northeast monsoon, possible pa rin yung strong to gale force winds sa araw na ito sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Camiguin, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Basilan at maging sa Tawi-Tawi. Bukas ay magkakaroon pa rin o makakaranas pa rin ng strong to gale force winds sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Basilan at sa Tawi-Tawi. And on Thursday, malaking bahagi pa rin ng Luzon ay makakaranas pa rin ng mga pagbugso ng hangin dahil sa amihan sa Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Basilan at Tawi-Tawi. Kaugnay dyan, ng gale warning nakataas po ngayon sa madaming lugar po dito sa Luzon, especially the northern seaboards, the northern Luzon area at sa eastern section ng central at southern Luzon. So may gale warning po tayo ngayon sa Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, eastern coast ng Polillo Islands, sa Ilocos Norte at sa Ilocos. So, sa kawayan hindi po nare-recommend ako nga, hindi ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat doon dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan doon dahil po sa bugso ng amihan ngayon o northeast monsoon. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, mananatiling maulap ang papawirin at may tsansa po ng mahihinang pag-ulan halos all throughout the day ho yan dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Aurora, Quezon Province, maging sa Bicol Region. Samantala, dito naman sa Ilocos Region, natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng Calabarzon, maging sa Occidental at Oriental Mindoro, Romblon at Marinduque, asahan natin ng isolated o bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may tsansa po ng pulong mga pagulan dahil sa amihan. Sa pagtaya ng ating temperatura sa Tagaytay, 20 to 28 degrees Celsius, 23 to 20 degrees sa Manila, o Manila, 14 to 20 degrees Celsius sa Baguio, 22 to 30 sa Lawag City, 19 to 27 sa Tugigaraw, sa Legazpi City ay 22 to 31 degrees Celsius. Samantala dito sa Palawan, sa halos buong Kabisayaan at Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. So generally fair weather naman, although nariyan pa rin po yung chance ng mga biglaan o dagliang pagbuhos ng ulan anytime of the day due to mga localized thunderstorms. So sa pagtayo ng ating temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, gayon din sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius sa Tacloban, 22 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa, 22 to 31 sa Kalayaan Islands, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, 24 to 31 naman sa Cagayan de Oro, at sa Zamboanga City po ay 24 to 34 degrees Celsius ang magiging agwat na ating temperatura. So yan mo ng latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be issued at 11 a.m. mamaya ho yan. So magantabay po tayo at mag-ingat po. Yan ang ating latest mula dito sa Pag-asa Weather Center. Ito po si Lori de la Cruz. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Akan sige sa Bicol Net. Ay malinaw ka sa pagkatulog mo, asin sa pagmata, tapos kang iperdo si mundo. Alas, sige tabi, salamat Pag-asa. Dahil naman databi nakaka-apekto si Ada. May pigbabantayan na LPA sa luwas kang par, pero medyo ibaba ang tsansa na maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Ano? Nasa luwasan na siya. Sana siya magpasali. Yun. Saan nakaka-apektar sa tuya tabi, Sir Javier Bunsa? Amihan. Amihan. Kaya langlipot. Langlipot, sabi sa ginubatan, langlipot. Karag ngaya kayo ni sabi dyan sa ginubatan, langlipot ngayon, kakaisip na ngaya ko magagawa.
sabi dyan sa ginubatan, lang lipot nga. Lang lipot na nga akong gagawin. Hindi ka man paano naman? Man yan madarakan mga oro-ulunan sa katamo. Ang lipot na yan. Pero maagom sa nangaya kung ngunyan sa nang taglipot. Pag malingahot na surwaya naman. Pwede man niya. Pwede yan. Na maagom ka sa ngunyan na taglipot. Pag nag-init ng panahon, teripwasa na ngaya. Siyempre pag mainit naman ang payo. Pag mainit na ngaya, teripwasa. Pwede man pala niyan, ano? Putunta daw si Bibilab. Pwede yan, Bibilab. Bibilab. Nahiling mo na yan. Pwede da. Testing nga na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tana mo na sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Mga tugang ang programa ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan sa Travis Legazpi City in Port Transient po sinda. Madalion sa nayan tabi makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Double Bridge Audit. Ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Sige, ohayo gozaimasu, Madam Aileen. Ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor at Glenn tugang si board member Carol Siga and former board member Big Siga Jun Manjiraray. Sabay taman dyan ang Big Green Best Green 6-in-1 with herbal mix. Parte yan tabing pag inom-inom mo. Ano na malipot-lipot ang Best Kape Green. No. May herbal mix. Mga kaipuan tangon yan. Mga nagkakairedad na. Yan ang mga kape. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik tabi ang sa indong lingkod. Makalipas lang po ining importante sa nang pagiromdom. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school
sa saindang basic literacy asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:27. Tama, 7:27 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po, tabi kamo dyan. Siringman oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kawan man dyan si Board Member Carol Siga, and the former Board Member Vic Siga Jr. Preyaon dyan ang Best Kape Green. Best Kape Green 6-in-1 Herbal Mix. Sige tabi mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kanyang pong Miyerkules, Wednesday, petsa 21 tabi kang bulan na Enero taon 2026. Sundo kita alas 8 tabi mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata tabi mamlis. Duro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi ta alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning po sa kabos. Ma'am Gina Malaguinho Cavite, kumusta? Kumusta diyan tabi sa Indo? Naguran-uran ba? Digdi kaya sa may area kang Albay may mga paguran-uran, pero bako naman yan epekto da tabi ni bagyong si Ada. Yo, amihan kaya makusugon ang paros-paros na malipo tabi papadong. Paano ngaya kay ni papadong so mga day ngayang kapuro partner man lamang. Maray ngaya kay ni magtipon ngaya ki ano tubkan. Duman ka sa nangyaya sa dapog. Aram ni dan dapog. Aram tabi ni dan dapog. So tigsasapnan bagaya na pigagatungan kikahoy. Suday databing mga partner, duman sa nadatabi kamo, duman databi sana kamo magtambay. Sige sana nindo ang gatong. Yo. Oh, sigan mamlis mga yaon diyan mga dala na. Sabi mo, bation ta lamang. Kumusta unta daw sinda ko ano man ang sa indang mga namamati pag-arog kaning grabe ang lipo. Sige daw, so mga grupo kang dala na. Sige daw. Ano ang masasabi nindo? Digdi sa may parting Albay, biyo na nagagaraso, digdi paloy-luwaya man yang aircon. Nakatudo ang aircon. Lang lipot. Lang lipot ngaya. Pag-arog ngaya kini, gusto ko na ngayang mag-ago.
O, yung sabi ninda. Pero, dipisil baga mag-agum. Kamahal sa mga barakalon. O, di ba? Daing trabaho. Saan ka makuha ki pang buhay mo kung yung kaso ngayon mag-agum ka? Saan ka makuha ki pang gastos mo? Marilamang kung permi ka may ayuda. O, natural daw ngaya may pigtataw ng ayuda. Daman baga ngaya. Kaipuhan mo tabi na mag sumikap. Paano kung day ka ngaya kitrabaho? Sigurado ngaya magpapangkalan man sa nangaya ka mo magagum. Taday man pwede ngaya na aldaw banggi sa nangaya ka mo ngaya na permi ka mo magkadukot ka nga gumo. Yo, man niya pwede yan. Paano nangaya ka yan? O paano nga sa pagkakanido? O sige daw. Bakong problema? Sabi kang barkada ko ngaya. Ano ngaya? Magum sa nangaya ko ngaya nataglipot. Pwede man gariyan, baby love. Baby love. Si baby love, sige man sa nang iyo. Gari ka man permi na tutugaan. Maray naman ang buhay mo ngunyan. Gari ka na naman natutugaan. Sige, hunin na mo na kita digdi. Sa abiso kang NGCP. Kung marurumduman tatabi mga tugang, dapat ko ta kang Sabado, pitsa 17. Igwa ki power interruption, alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 manin banggi. Kudi may bagyo baga kang Sabado. Iyo, napospon so power interruption kang NGCP. Ngunyan igwa na ki-advisory. Scheduled power interruption kang NGCP January 22 sa aga na ini sa aga tabi January 22 magkakaigwa po nin power interruption ng NGCP pun alas 6:30 nin aga sundo alas 6:30 nin banggi ang mga areas po na covered o kaya apektado iyo po ang Tabaco Substation and Malinaw Substation. So, ibig sabihin tabi mga tugang, ang substation kang Malinaw, ang nakakonektar dyan, ang Banwaan kang Tiwi, Malinaw, tapos may portion kang Tabaco. Ibig sabihin, da ka mo kuryente. Pag nakalinya naman ka mo sa Tabaco Substation, yan, gabos yan na Tabaco and may party pang Malinaw. Parting Malinaw, and kasabay dyan so malilipot bakakay daing kuryente tabi bus ato pierde ka ni so trabaho mo dahi ka kaya ni makatrabaho saga pero pwede so asay tilin pwede pa lang pero kung welding dahi tadaing kuryente pwede man siguro magtipon ka na po ngunyan. Di saga tabi din kuryente. Ngunyan sa aga, tadeng kuryente, di kitang programa. Magayon pag-arog kaning may schedule power interruption ng NGCP ta. Nagkakabakasyon man ako. Pag daing kuryente ang NGCP, nakakabakasyon man ako. Ang apot nga tabi ngunyan bus ato. Ay ano pala niya ang rason? Nga tatay kay brownout saga. May preventive correction, preventive corrective maintenance database along the line. Bala na sinda kung ano pang gusto sabihin ninda kaya. Basta brownout saga, tayong kuryente. Ngunyan uni ang hapotabi bus ato. Sain maray sa aga magduman. Siyempre dahil magkikuryente. Dahil man ako makapagprograma tanay kuryente. Sainan magayon magduman. Tapos sisay ang maibasa ko. Yan. Sige daw. So, timdala. Sino ang gustong sumama sa akin bukas? Wala kasi bukas na power sa amin. Kaya, magliliwaliw ako. Sino ngayon ang gustong sumama? And saan tayo pupunta? Yan ang mga hapot. Saan maray magduman?
Dahil man kita pwede magduman sa may laog kang 6 kilometer permanent danger zone kang bulkan. Nag-aalboroto ang bulkan. Iyo, ang pagkabanggi ang perting maghiling-hiling kang bulkan. Nagdadal na ibaga sa bunganga kang bulkan. Nagdidigay sa aki. Iyo, nagdidigay. Nagdidigay ang bulkan pagkabanggi. Hilingon tabi dyan sa may parting Santo Domingo and pasiring dyan sa may 2nd District. Sa 1st District, dahil hiling. Dahil hiling tabi kan mga taga 1st District. Pwede man dumaan. Kaya lang, banggi naman ito. Dahil naman ako pwede magpabanggi. Strict ang parents ko baga. Aram lindo yan. Dahil ako pwede magpabanggi. Pwede ako aga, sundo sa natabing hapon. Pag nagdiklom na tabi, bus ato, bawal na. Baka mabadulan ako. Mababadulan ako pag day ako nakauli na bago magdiklom. Kaya sabi ba kan mga gurang kato, naramdaman daw. Maray pa ngaya sa mga malsok. Malsok ang kapod ka? Maldos. Maray pa ngaya sa mga maldos. Bago ngaya mag alas 6, nag-uruli na. Nagturugdo na ngaya sa saindan mga tugdunan. Kamu ngaya, rabas pa ngaya kamo. Di ba? Bakun arog kan ka ito si Chak Sili. Miss Dala na. Hoy. Bakun arog kan si Chak Sili ka ito. Hoy, Team Dala na. Shh. No. Di arog baga kang ka ito, di ba? Maray pa ngayon sa mga maldos. Nyaw na ngayon sa tugdunan ninda ka mo ngayon, rabas pa. Baga, yun yan tabi sa aga sisay. Hindi, buo man lugod din. Ay man kami ay riba. Ay man kami may mano. Maya na ngayon. Ay na, magkaturog ka na sa maghapon. Total, pwede man nagad magkaturog bang nagad sa aga. Tama, malipot-lipot man. Dahil ka man mauyam na magtinir ka sa nasaharong sa aga, malipot man. Dahil mo kaipuan ng electric pan. Bako? Di ba? Sige. Isarong na sana kita. Dahil na kita maramas. Serbisyo asin reparo. Pag nararabasan ini, may napachins topic. May narabasan, change topic kita. Okay. So, mga mao-taking baga na mga pasado sa LET exam, so mga licensed teacher po digi sa Bicol region, dapat baga so taking ninda kan January 18 kan Domingo. Kaya lang na-postpone baga ta may bagyo si Ada. So gigibuon tabi ang o-taking sa February 10. Yo. Daman sa mga pudkini nakapasar sa LET. Ang February 10 is Martes. Sa Martes na databi. Okay? Sige. Congratulations po naman sa mga nakapasar. Sana makakuha man tulos ka mong trabaho. Yo. Dapat kung halimbawa nga tinapusan nindo teacher, dapat ang makuha nindo trabaho sa eskwelahan. Bako sa mall. Iyo. Ang problema ugaring kan mga nakakapasar baga sa LET, dahil man nakakalaog sa trabaho sa eskwelahan. Mahiling mo sa mga LET passer, huyan dyan sa mall. Nga may eskwelahan ang mall. Iyan ang problema taligi sa Pilipinas. Ngaya problema ngaya kang Department of Education, problema kulang ngaya ang mga paratokdo. Kadakol na mga pasadong paratokdo. Naday man nakakalaog ngani dyan sa pagtukdo, kung dahi ka man ngayang baker dyan, dahi ka man ngayon dyan makalaog. Yogo nindo yan. Pero problema ngunyan kan Department of Education, kulang ang paratokdo. Pero kadakol na mga paratokdo ang pasado. Hain, halingan nindo. Yaon dyan, cashier sa mga mall.
Ano nga yung graduation mo? Nag-graduation nga akong education. Nag-graduation nga akong education. Pasado pa nga ako sa exam. Ano yung trabaho mo nga yan? Ni ba nga cashier? Hiling na nindo yan. Ayan ang problema taligi sa Pilipinas kung malari. Bako, iilan lang ang nakakalaog. Tati daw gani kanso ngaya. Kani tigapod kan sa mga matibay baga sa klase, valedictorian, salutatorian. Ano pa? Kaya sa mga matatali baga dyan. Di daw sa naiyan kan sa mga ordinaryong mga let passer, naigwa ki mga baker. Kapag dahi ka man dyan ki baker, yan ay importante. Ang Pilipinas baga, kaya maski sa'yo na trabaho, maski qualified kang maray, maski lang kawon sa grade mo, pag wara ka kay itong importante ho na sa baker, dahi ka nang gad makakalaog. Makakaipuan mong magmalabanan sa mga politiko. Ayan, ligyan pahit. Iba ligyan pahit. Iyan ang realidad. Ako taman sa magdae, talagang iyo na iyan. Kaipuhan mong magmalabanan mo na sa politiko. Kasi si politiko, pag inadvisean man so mga busing-busing dyan sa Department of Education, pig-repair ka, ay dakulaan tsansa mo. Dakulaan tsansa mo. Kasi si taga-DepEd, pag may kaipuhan man sa politiko, makaskason man. Di ba? Arog man sa nang kaya ang number 1 nagigibuhon tabi nindo sa mga pasado. Belated happy birthday tabi sa imo Ma'am Helen. Si Ma'am Helen rin din mauli. Nari ka tabi mauli sa Tanawan. Taba, swimming lamang kita duman sa sa resort mo. Swimming lamang kita. So, ano nga yan dapat ming gibuhon, Ma'am Helen? Pading Bernard, ano dapat nagibuhon kang ining mga let passer, ining mga professional licensed teacher, ang igibo kang iba dahil man niya sa kita makalawag sa pagturo, maringay kini mag-apply nga sa PNP. Itigribo yan ma-apply kita sa PNP tamas dakol duman ang kuta, dahil bali nga pukno kon kita, dahil bali nga mag-dordismayo kita sa training, basang importante nga makalaog kita. Yang gigibo, malaog sa Coast Guard, sa BGMP kung saan, puros iyan tabi mga license sa professional teacher. Bibihira dito yung sa natabi siguro ang bilang kanso mga nagralaog talaga sa eskwelahan na mga pasado na licensed teacher. Ilinga, ma-apply ka, paingurago ng aplikante, pagday kang baker, day ka man. So ano nga yung gibuhon me, Mr. Hulbutana, pag nga gusto mi nga yung mag-apply, gusto mi nga yung ang gibuhon tabi nindo, magmalabanan mo na kamo sa mga politiko. Haram din doon malabanan. Aram din malabanan. Magmalabanan mo na kamo sa politiko. No. Iyan ang inoto nindo nagibuhon. Dapat magmalabanan ka mo kay Mr. Politician. At pag nag-apply, pag may endorsement halik kay Mr. Politician, dakulan chance nindo. Tayo bagang ki mga interview, may mga exam din, tapos siguro ki mga ranking na. Di ba? Ngunyan, kung dai ka kiarog ka yan, talagang magurang ka dyan katabi sa mall. Sa mall ang lagpak mo, ay mangkiskwilan sa mall. Bako, ilinga po nindo ako. Minsan kaya, nakikichika-chika man tabi ako, Ma'am Helen. Nakikichika-chika, ikatabi, be, ano tabi ang mo? Anong grenadwaran mo? Nag-graduation ngayon ako, sir, din, education, nag-graduation.
Nag-graduation nga ako sir nin education. Late passer nga ako. Di ako ano nga tataday ka nag-apply sa eskwelahan. Nag-apply nga ako sir, kaya lang di ako natangka. Di nga ako nag-apply nga baga sir sa mall. Nung di taga patos baga nga kan, pigbabakal mo nga yung chinilas. Grabe, so pagpa-eskwela kan magura nga di. So pagtiyaga kan mga estudyante, amayon pudkini, magmata, hirak man. Hirak man tabi. Kaya ako abo ko nang mag-graduation. Abo ko Narag man sana kayan, sirip-sipad man sana ngayon, malabanan man sana palad ngayon, pahit. Abo ko na mag-graduation pag-araw kaya. Sige. Alas 7:47 tabi. Serbisyo asin reparo. Di lipat kita kay ibang istorya ta. Iuragan si Bibilab. Bibilab, standby ka sana yan. Magparahiro nga niya, tabata malipot ang panahon. Congratulations po sa Municipality of Tiwi. Ang munisipyo po kan Tiwi, iyo ang naging champion duman sa ginibong 2026 Cluster D1, District 1 Athletic Meet na pinagibo dyan sa Banwaan kag Malinaw. Iyo ang host municipality. Ang bagong Malinaw, dyan iyang ginibo sa mga eskwelahan dyan sa Estancia Elementary School, dyan sa Malinaw Covered Court, kasi iba pang mga venue. So sa secondary level, ang nag-champion tabi, iyo po ang munisipyo Kadtiwi. Congratulations tabi sa inyo. Mga maurag sa mga taga-Tiwi. O di, so elementary, natapos kang pitsa 15. O, tayo nabot baga kang Bagyo. So sa elementary, so sa Tiwi, naka 4th place. Yung 4th place ang elementary. Kang Tiwi, nakakuha ki 21 gold, 31 silver, tapos 26 na bronze. Sa secondary level, sa cluster District 1 Athletic Meet, overall champion mga tugang so Tiwi. Nakakuha ni 61 gold, 25 silver, and 53 bronze. Congratulations po sa Tiwi. Pero gari ang naaraman ko sa elementary, nag-champion Santo Domingo. So sa elementary level. So elementary level. So congratulations takasudma. Pigpasyaran ko tayo ni dyan sa sentro kang Malinaw. Nagpasyaran ko dyan. Kaya lang dahil na ako kiuras baga na dakol-dakol kiuras pagkaaga tigahabol ko na sa programa kong alas 10. Kasudma, pagpa-share ko dyan sa Malinaw Auditorium, championship ng karawat, so badminton, so basketball, championship na kasudma. Gusto ko ta magiling, kaya lang may programa baga akong 10 to 11. Kasudma man, may session man susan gunian bayan ko ta. Na gusto ko man ko ta na maghiling, magdangog kang mga pig-urulayan dyan. Day ko na yan nagigibo ta, yun na nga niyan, day man ako pwedeng, day magprograma. Di, iyan tabi, congratulations tabi. So good luck, kasi next week, so palarong panlalawigan na. Provincial meet na tabi. So mga naggarana ngunyan, yun na ito ang ilalaban kan District 1. Ang District 1, kumposo po yan kang First District,
Kasabay sa Rapu-Rapu. Kasabay ang Rapu-Rapu sa District 1. Kaya pag sasarlak-salakon ini sa mga nanggarana, iyo ini ang marepresentar kan District 1 duman sa provincial meet. Nagigibuhon tabi duman sa ginubatan. Next week naman tabi yan. And pag abot ki Marso, sumanggagara na naman dyan sa provincial meet, titiripuno naman, iyo na yan ang ma-representar kang Team Albay sa Palarong Bicol na. Nagigibuhon ang Palarong Bicol tabi sa Legazpi City. O diharan ni man sana. So, prosunod na yan so. O Palarong Bicol na tabi yan. Tabi ang mga tibigan sa yung mga tabi dami. Good morning. Mga parakawat ask ko lang dyan sa mga player na dahil ka mo magka-focus dyan sa pagkawat kasi ako kito ang ginibo ko arog kaya Pading Bernard dahil na ako nag-aadal exempted kami sa klase sige sana kami practice arog kayo niyo na malaban na ngaya sa provincial meet exempted ka na kan sa klase, sige muna sa nang practice kung ano so grade duman kang highest iyo man ang grade ni tato sa imo kan maestra mo pero dahil ka naglalaog ngunyan ano so adal na nako ako so lesson na naadal ko so lesson na naokdan ko dumaan siyempre pag exempted ka dahil ka naman magpapara-adal dahil ka na magpapara dahil ka mabuklit kang libro dahil ka ma-prepare kang assignment exempted ka nga ni uni na ang disadvantage kaya pag college mo o kaya pag klase mo sa mga masunod dahil mo lamang nagkaragihan itong mga lessons na ito mangangamuti ka tabi mangangamuti ka pag abot mo duman sa pag magklase ka magdiretso ka kari dahil ko nga ini dahil nga ini tinuro sa muya kang timing ngaya kang high school ngaya kami o kaya elementary kami hindi nga hindi tunduro sa bukang teacher ito pala wala siya sa klase yung exempted athlete nga ni o di kamuti ka mo pag abot duman sa pag college nindo na experience ang kwantabi boss ato kang nag college ako namarangkal ako dahil ko man aram itong sa mga pigtuturo naman sa college dahil ko man inagihan sa high school tamala nga ni athlete ako athlete ako exempted ako name mag-abot naman sa college ano nangyari sa kuya nangamuti tabi ako nangamuti no kaya tabi ka mo sa mga athlete ha bako sana ka mo mag-focus sa sports dapat tabi magtagalaog manggiraray ka mo sa klase nganing dahil ni dumami sa mga pigtuturo sa indo tapag abot ki panahon mabasol man ka mo arog sa kuya dapat pala niya ako naglalawag ako sa klase takang pagduman ko sa college nangaramuti talaga ako supugon ako sabi sa kuya kan professor ano nga yan Mr. Sia nag-high school ka ba nagklase ka ba talaga name no o yan tabi ang leksyon na nako ako kang ako naging uro athlete man dyan sa mga pagkawat na yan dahil nindo pagpabayaan ng pagklase nindo o di congratulations po sa LGU Malinaw nakaraos din yung pagiging host host municipality vision si Mayor Shi siyempre kang host dapat yung mga bisita mo sa mga munisipyo baga kang first district kaya raon sa Malinaw so dapat kaipuhan mo ng gad na estimaronin maray may bisita ka
So congratulations po sa napaka-successful na Cluster District 1 meet dyan po sa Malinaw, Albay. Isa pa lamang ang binabalikan. Alaala. Congratulations sa TV, yung pala ng champion sa secondary, tapos sa Santo Domingo, yung man sa elementary. Dami ng Good luck tabi sa palarong panlalawigan ang sunod kaya next week. ang umi. Tapos pag Marso, palarong Bicol. Isa pa lamang ang inaas. Sige, congratulations po sa kabos. Ang nakalipas, di maaring Di at least nakapasyarman ka mo dyan sa bagong Malinaw. kahit iba na. Very good niya so accommodation man ni Mayor Shi. At si Mayor, sige na reparo. Nang iyong Reparo digdi reparo do. Dahil na marama ni Mayor kumasain siya. laro. May pistahan pa, maduman, madigdi, dalagan, digi, dalagan duman. Mahal ko lang ganito. Arab talaga ka ng sarong inadi. Dipisil dipisil pa lang maging alkalde. Kada na ako maalkalde lugo. No. Sa tuna naman good morning tabi kay Mayor G. Campos Bilo. Sino-sino ang umi. Di sa sunod kay ni after 9 years naman pwedeng mag-host ang sarong munisipyo sa mga araw kining pakawat after 9 years naman na abi ni Mayor Shi. Bako nangayaw kan Mayor. Alay mo kung BM ka na ka. Ibaga. Ako ka naman talagang mayor kanta. Magraduar ka na. Malay mo kung board member ka na. Kang mga time na yan after 9 years. Bago ka na mayor. Sa palama. Board member ka na. Kaya congressman. Kaya baga. After 9 years, opera, di may tulong taon ka pa. Tapos may 6 na taon. Di kung bako board member, congressman ka na kaya. Mayor Shi. Kung bako board member, congressman ka na kan sa first district. Kaya baga. Isa pa lamang. Alas 8 na tabi mga tuga. Isa pa lamang ang pinahal. Pigtugtugan na naman ako ni Baby Love kay ni paborito ni Baby Love. Ng iyong puso. Ang Paborito mo yung kanta Baby Love. kalaro, kaibigan. Isa pa lamang. Tugtugan na nga tabi dyan sa kanta ko sa imo. Yun na yung kanta mo sa ko. Hiling mo na. Sa pangaran po yan kang sa tuyang mga katuwang digi sa programa si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man po ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Campos Bilo kang bagong Malinaw, si ABC President Cap Art Abela. Isa pa lamang. Yan dyan si Board Member Carol Siga and former Board Member Vic Siga Jr. Di maaring balikan. Siyempre ang Best Kape Green 6-in-1 Herbal Mix. Iba na ang minang. Sa pangaran niya ni GM Maestro Neil Addoon ni Sir SM Sir Tony. Ari ng iyong puso. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutano sa agaw wara kita ta brown out ha. Wara kita. Balik kita Biyernes na. Yo, sumay ba sa kuya sa aga? Mag-chat na. Nganing ma-schedule na. Yo. Daing kuryente tabi ang Malinaw and Tabaco Substation sa aga. Sa atya naman so iba pa niya itong pag-re-restoryan duman sa programang So Tama Sana 10 to 11 sa radyo natin 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos! Isa pa lamang. Domo arigato iringat po kita. Isa pa lamang
Babay tabi mga tugang. Bye! Ingat! Ganito Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Atean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala